bagong pananaw. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos Marhain Aldaw Bicolandia. Welcome po sa 5th episode ng ating kaugnay School on the Air on Corn Production dito sa probinsya ng Masbate, the Rodeo Country of Bicol. Hatid po sa inyo ng Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pakikipagtulungan natin sa PLGU Masbate at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 17 munisipyo o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Ito pang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng radyo sa probinsya ng Masbate, DZIM 98.3 Spirit FM, tuwing Sabado sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Opo, isang oras tayo magsasama-sama tuwing araw ng Sabado sa loob ng 4 na buwan. At sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa produksyon ng mais. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 16 na munisipyo at isang lungsod o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Kaya ang pag-aaming pong pagbate, ang pag-aking pagbate ng magandang araw, bayan ng Aroroy, Mandaon, Balot, Milagros, Mobo, Oson, Kawayan, Katayngan, Dimasalang, Palanas, Placer, Esperanza, San Pascual, Batuan, San Jacinto, Monreal, at ang syudad ng Masbate. Ngayon pa lang po kami ay taus-puso nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel, at FB page ng ATI Bicol, at syempre sa FB page po ng ating partner radio station, DZIM Spirit FM, dito po sa probinsya ng Masbate. So, ngayong araw po ay ating tatalakayin at pag-uusapan ang isa sa mga special topic or topics sa pagtatanim ng mais. Bale, related pa rin po ito, di ba nasa land preparation pa rin po tayo. So, ito po ay isang kumbaga technique na ibabahagi po sa atin ng ating tagapagsalita ngayong araw. Ito po ay patungkol sa salt. Opo, hindi po yung salt na hindi po yung salt na maalak. Okay. So ito po yung salt ay acronym siya for Sloping Agricultural Land Technology. So makakasama natin para bigyan tayo ng kalaman at mas lalo pa nating maunawaan at para ipaliwanag po sa atin ang ating corn program focal person ng ATI Bicol, corn specialist, at ang napakasipag na agriculturist ng ATI Bicol, ang aking kasamahan po sa opisina, Sir Edgardo Nacario, aka Sir Nax. Okay, so magandang umaga po, Sir Nax. Magandang umaga sa ating mga kababayan dyan sa Masbate. Narito na naman po ako, si Edgardo Nacario, ang focal person ng corn program ng ATI. Ang ating pong tatalakayin ngayon ay tungkol po sa SALT or Sloping Agricultural Land Technology na bahagi pa rin ng land preparation na tinalakay ni Mr. Teodoro Oriola, yung Provincial Corn Coordinator ng Masbate. Ito po ay ipipresentar natin para madagdagan ating kaalaman, lalo na dyan sa Masbate na bulubundukin ang taniman ng mga mais. At bago po natin talakayin ipapakita po muna namin ang video para mas maintindihan po natin. Like many other marginal communities, people in the rolling hills and mountains deserve equal access to a decent living.
The declining productivity of the uplands due to soil erosion and deforestation, plus the physical inaccessibility of their home lots, have resulted to uplanders' dependency on hand-to-mouth existence. The sloping agricultural land technology, or SALT, is the timely response to upgrade the living condition of marginal families in the hills and mountains. With a land use of 40% for agriculture, 20% for forestry, and 40% for livestock, this goat-based agroforestry scheme provides commercially viable fruit and vegetable crops, animal breeds and products, and valuable woods. Aside from the year-round supply of these basic needs, SALT spurs greening of the rolling hills and mountains and promotes conservation of the natural resources, foremost of which is the soil. Here is how to put up SALT in your farm and make a difference in your lives. The first instrument you need is an A-frame. It is a simple yet effective farming tool which looks like the letter A. To make the A-frame, you need 3 sturdy wooden or bamboo poles, a bolo, a stone, and a string or rope. Cut 2 pieces of wood or bamboo poles at least 1 meter long to serve as the legs of the A-frame. Cut the third piece at least 1/2 meter long to serve as the crossbar of the frame. Tie together the upper ends of the longer poles. Let the lower ends of the legs stand on level ground. Spread the legs about 1 meter apart to form a perfect angle. Brace horizontally the shorter pole to become a crossbar between the 2 legs. Tie the ordinary stone with a string to form a plumb bob. Tie the other end of the rope at the top of the A-frame. Calibrate the level of the A-frame by marking a vertical line in the middle of the crossbar and by putting a stick on the lower portion of the pole. Reverse the A-frame. Mark the middle portion of the middle pole. The center of the horizontal pole is the level. You will use the A-frame in finding the contour lines of the land. The contour is a level line from one end of the field to the other and is found around the hill or mountain. Cut tall grasses or remove any obstructions in your chosen area. Begin marking contour lines near the highest point. Let the A-frame stand on the ground. Without moving the rear leg, lift the front leg. Then, put the front leg down on the ground, that is, on the same level with the rear leg. 2 legs of the A-frame are on the same level when the stone stops in the middle of the crossbar. Mark with a stake the spot where the rear legs stand. Move the A-frame forward by placing the rear leg on the spot where the front leg stood before. Measure 3 meters. For every 3 to 4 meters of contour line you find, mark it with a stake. Try to locate as many contour lines as possible.
The contour lines should be spaced from 3 to 4 meters apart. Smoothen the contour lines by removing the stakes that are not in line. Prepare the contour lines by clearing and pulverizing the soil. Cultivate the contour lines thoroughly. Form raised beds about 1 meter wide. Make 2 furrows spaced 1/2 meter apart on each contour line. Plant at least 2 to 3 seeds of nitrogen-fixing multipurpose trees or shrubs, or NF-MPTSS, per hill at a distance of 1/4 inch between hills. Cover the seed firmly with soil. Plant NF-MPTSS also on the uppermost part and along the borders of your land to prevent soil erosion and provide additional forage. Ipil-ipil is the best example of nitrogen-fixing trees for hedgerows. You may also plant Flemingia macrophylla, Gliricidia sepium, or Madre de Cacao or Cacahuate, and Desmodium ransoni. After 2 to 3 weeks, weed your hedgerows and replant the missing hills. You can use seeds or seedlings in replanting the missing hills. The space between the rows of nitrogen-fixing trees and shrubs is called a strip. Alternate cultivation of these land areas will prevent soil erosion. Plant permanent crops in every 3rd strip of the salt farm. Good examples of permanent crops are banana, citrus, cacao, lanzones, coffee, black pepper, rambutan, durian, and guava. Plant these permanent crops on the upper half of the farm so that loosened soil due to cultivation is caught at the lower half by the forage crops. While waiting for the permanent crop to bear fruits, plant short and medium-term income-producing crops between strips of permanent crops. Among the suggested short-term crops are red beans, pineapple, peanut, gabi, kamote, munggo, corn, and upland rice. These are potential sources of food and income. Practice crop rotation to ensure high production of food crops. A good way of crop rotation is to plant grains like corn and tubers, like kamote and gabi, on strips previously planted with legumes. As you go on farming the sloping areas, gather and pile stalks, twigs, leaves, and rocks at the base of the rows of nitrogen-fixing trees or shrubs to build green terraces. These terraces will anchor the fertile soil of the hills and mountains to its right place.
A project with 12 does or female goat and a buck or a male goat needs a total land area of about 3/4 hectare. Half of the area is devoted to forage or feed crops, and this needs to be established 6 to 8 months before bringing in the goats. Plant only high-yielding forage crops. A suggested composition of forage crops is 50% Desmodium ransoni, 25% Flamengia congesta, 20% Glyricidia sepium, and 5% Napier and other grasses. Establish them at the beginning of the rainy season in rows of 1/2 meter at 1/2 foot distance between hills with 1/2 meter plants or hills. Using local materials, build the barn at the middle of the farm between the boundary of the forage and food crops. This will save time and labor in hauling manure out to the farm and in carrying forage to your goats. Provide floor space of 20 to 25 square feet per goat. For convenient manure removal, raise floor about 4 feet above the ground with floor slots nailed 1/2 inch apart. The essential divisions and fixtures of the goat house are kids separation pen, milking stanchion, milk room, storeroom, feed trough, grass rack, loafing area, waterer, and salt trough. Bring in your goat stock only when your forage garden has been fully established and you are certain that it is already capable of supplying sufficient feeds. This should be about 6 to 8 months after planting your forage crops. The recommended breed is either the purebred, crossbred, or upgraded Nubian. Start with the biggest and healthiest goat you can buy. A good stocking rate is 1 buck to 12 does per 1/2 to 3/4 hectare of a well-developed agroforest farm. Your goats essentially need concentrates or high-energy feeds and forage or high-fiber feeds daily. A milking doe weighing about 50 kilograms and giving 1 liter of milk a day needs 1 kilogram of concentrate and 5 kilograms of forage per day. Give the feeds in the morning and in the afternoon. A good concentrate consists of 18% first-class rice bran, 20% corn grain or rice middlings, 21% copra meal, 36% ipil-ipil leaf meal, 1% salt, and 1% limestone. A good forage is a mixture of 50% Desmodium ransoni, 25% Flamengia, 20% Glyricidia, and 5% Napier and other grasses. Provide your goats with salt and plenty of fresh water daily. Earlier breeding will stunt the animal. A doe should not be bred until she weighs 45 to 50 kilograms or is about 10 to 12 months of age.
it is best to breed the doe in the second day of the heat period because conception is usually more successful during this period. If it does not become pregnant after being bred over 3 heat periods, cull it or place it under close observation if it is valuable breeding animal. Do not delay marketing your agriculture, forestry, and livestock products. Milk your goats daily, pasteurize the milk, and dispose it immediately. Goats are to be marketed at the age of 10 to 12 months or when weighing from 35 to 55 kilograms. Cut your hedgerows 1/2 to 1 meter from the ground when they begin to shade the field crops. Replant missing hills of the hedgerow. Weed and clean the crops and spray with chemicals only if necessary. Mark the goats through ear tagging. Assign a name or number for each goat for record purposes. Disbud all horned goat kids using a red-hot soldering iron. Sear the horn bud for 6 to 10 seconds. Medicate the burned skin with furosin ointment. Trim the hoofs of older goats every 3 months. Slowly insert the goat head to the stanchion and lock. Hold the goat legs and trim the hoofs using a hoof trimmer. Deworm the goats every 3 months. Gently push the goat to the back wall. Lift the head slightly to ensure that the medicine enters the stomach, not the lungs. Clean the barn daily using a scraper. Change the water and clean the feed rack. Collect the manure and spread to the farm as fertilizer. The sloping agricultural land technology. It creates and maintains life in the rolling hills and mountains, a life that brings with it opportunities for productivity, growth, and self-worth to the uplanders. Okay po, nakita po natin yung video presentation ng SALT. Ngayon po ay ate pong isa-isahin at ipapaliwanag po yung nakita natin doon sa video para ating talakayin kung ano talaga yung SALT or Sloping Agricultural Land Technology. Yan, bago natin po talakayin ang SALT,
ay may kasabihan po dito, akin yan proverb, na sabi daw ay treat the earth well. It was not given to you by your parents, it was lent to you by your children. Gustong sabihin, asikasuhin natin ang ating lupang tinataniman, lalong-lalo na yung mga prone na mabuti sa soil erosion or degradation or pag-erode ng mga lupa. Kasi yan ay hiniram lang natin sa ating mga anak. Kaya pag wala na tayo, isasauli na natin sa kanila at sila naman ang mag-aalaga ng mga lupay na yan. Okay, ang objectives po ng SALT, ang una ay to control soil erosion. Lagi po nating nababalitaan sa radyo, sa TV, lalong-lalo na ngayong tag-ulan, may storm, may malakas na ulan, may bagyo, laging nangyayari ang soil erosion o yung pagbaba ng lupa, lalong-lalo sa mga bulubundukin. Yan po ang isang objective ng SALT. Ang pangalawa po ay yung conserved soil fertility para ma-preserve natin yung yaman ng lupa. Kasi yung topsoil, pag nag-erode, mawawala na yon, hindi natin matataniman, wala nang mabubuhay na tanim dyan. Kaya, isang objective rin is conserve soil fertility. Siyempre, pag fertile ang soil, ang number 3 objectives natin ay yung ma-increase ang production. Mas matataas ang ating ani kasi fertile nga ang lupa. And number 4 na objectives is restore environment. Pero makikita natin na may mga kahoy, may mga tumutubong maganda sa lupa at yan ay magiging maganda ang kapalibutan. Makikita natin dyan na maraming nabubuhay na mga species, mga birds, mga wildlife, yun. Yan ang objective ng SALT. Then, mayroong components ang SALT. Gusto sabihin, sa isang hektarya na mayroon kang bulubunduking lugar, ay 75% na dapat mapakinabangan para sa pagkain or tinatawag nating cash crops, yung madaling mapalago and maibenta. And syempre, para ma-preserve yung lupang yon, kailangan ding may 25% na nakatanim ng mga kahoy or 25% forestry. Then, ito po yung mga definition ng SALT. Ang SALT is a diversified farming system. Hindi lang isang crop ang itinatanim, dapat diversified yan. Mayroong mga iba-ibang klase ng tinanim. Sabi ko na nga, may forestry, may mga fruit trees, yung mga mais, lalong-lalo na ang mais, yung mga root crops, vegetables. Kaya diversified farming system. And may mga tanim dyan na mapakinabangan din ng ating mga alagang hayop, lalong-lalo ng kambing o mga baka. SALT is a packaged technology on soil conservation and food production. O nako-conserve natin ang lupa, napipreserve para hindi ma-degrade o mawala ng fertility at mabawasan ang soil erosion para mas marami ang food production. Then, SALT is a method of growing field and permanent crops together. Yan, sinabi ko na nga, may mga fruit trees, may forest trees, and siyempre yung napapakinabang na sa pagkain. Provide sufficient food income for farmers throughout the year. And laging may inaaani, hindi tulad ng magtanim ka lang ng isa o monocropping, pagkatapos makaani, wala ka ng susunod na ani, magtatanim ka ulit. Pero pag sa SALT, ay sunod-sunod ang ani mo kasi iba-iba yung itinanim mo and iba-iba rin yung maturity days niya. May mga bintay ang paggawa ng sloping agricultural land technology. Lalong-lalo dyan, bagay na bagay dyan sa lugar natin dyan sa Masbate na dati mga mga baka ang nakalagay. Then ngayon, pwede naman matiniman, ipapractice natin ang SALT. Ang advantages niyan is adequate control soil erosion, sabi na natin kanina, help restore soil for structure and fertility, efficient in food crop production,
mas maraming maaani kasi maraming inaitanim. Applicable to at least 50% of the upland farmer. O dyan, applicable yan. Sa lugar natin ay almost kalahati ng lugar ay bulubundukin. Kaya mapapakinabangan yan mga nandun, mga magsasaka natin sa upland. Then, easily duplicated with the use of local resources. Pwedeng magaya at magamit yung mga local resources natin sa paggawa ng salt. Then, culture acceptable. Kung makikita ninyo, yung mga salt project sa North Luzon o sa lalong-lalo na sa Cordillera o sa Baguio City, na makikita natin yun doon sa Mountain Province, yung mga rice terraces, magiging ganun ang itsura ng nag-practice ng salt. Then, small farmers remain focused on food production as the top priority. Yun. Siyempre, yung mga small farmers lang, yung mga maliliit lang ang lupain, ay karamihan ay nasa bulubunduking lugar. At ito naman, workable in a relatively short time. Mas madali ito, mas madali mang mainatanim natin na pwedeng maaning mas sa hindi mahabang panahon. Then, require minimal labor. Hindi na tayo magagamit ng kahit asaro lang, pwede na. And may kalabaw at araro, pwede na yon. And economically feasible. At pwedeng mangyari basta masipag lang isang farmer. Yan ang mga advantages sa paggawa ng sloping agricultural land technology. Then, paano paggawa ng salt sa ating sakahan, lalo sa may mga hilip portion ng ating sakahan? Mayroon tayong 10 steps o pamamaraan para maging isang salt farm. Unang-una, gagawa tayo ng A-frame tulad ng nakita natin doon sa video na kung paano ginagawa at ano yung mga materials locally. At nung makikita dito sa ating slides, kung paano magawa ng A-frame, ito ay kung talagang sasadyain, ay gagawa tayo ng magandang A-frame. Yun ang magandang klase ng kahoy. At meron itong carpenter's level, pero yung sa nakita natin sa video, pwede na yung pamaraan para makita natin yung level, para may string lang at bato, pwede nang maging level para makita natin ang level ng ground para sa contouring. Hinahanap kasi ng A-frame yung parehas na level ng lupa. Yan ang step 1, make an A-frame. Step 2, pag meron na kayong A-frame, kung ganyan ang lupa ninyo pababa, yung padaos-dos, pero hindi naman ganun siguro kabakilid ang inyong lupa, dapat nasa 30% lang ang slope, hindi naman yung sobra na sa 30 kasi medyo mataas na, medyo grabe na ang pagkabakilid niya. Ang ikalawang step ay ilolocate natin yung contour lines gamit ang A-frame. Nakita natin doon sa video kung paano ginagamit yung A-frame para ma-locate yung contour lines. At makikita rin natin dito sa slides na gamit ang A-frame, pero medyo maliit lang, ginagawa na nila o nagagawa na sila ng mga contour lines. Then, step 3, pag nakita na natin yung contour lines, gagawa na tayo ng hedgerows o yung dinaanan ng A-frame na parehas ang level, ay gagawan natin yun ng linya o lagyan na natin ng mga tanda para makita natin yung level o na parang rice terraces na ang nangyayari. Then, papadaanan natin yan ng kung may kalabaw at may araro para malagyan na ng sinyal yung contour lines. At ipiprepare natin o ilaland prep na natin yung linyang yon para mataniman natin ng mga hedgerows na ginagamit. Karamihan ginagamit dyan ay yung mga leguminous crops tulad ng ipapakita natin mamaya kung ano yung pwedeng maitanim dyan na makasangga ng lupa para hindi dumaos-dos.
Then, step 4, pang-apat na step, ay taniman yung hedgerows, yung linya ng leguminous trees and shrubs. Ang mga leguminous trees tulad ng kakawate o yung madre de cacao, ipil-ipil o yung ipil-ipil nga. Patapos yung mga damo na pwedeng makain, pwedeng anihan na makakain ng ating mga alagang hayop tulad ng kambing, karnero or baka. Yan ang yung mga legumes na madaling tumubo na ilalagay natin diyan sa hedgerow o sa kontur sa linya ng kontur. Bali nakikita natin diyan sa slides bago magsimula yung hedgerows pagtanim ng legumes ay kailangan taniman natin yung pinakasimula ng kahoy o yung mga fruit trees. And bali 2 linya ang itatanim nating legumes sa isang contour lines o yung hedgerows. Ito po ang criteria kung paano nating ang gagamitin nating hedgerows. Yung hedgerows po, yun ang pangtanim natin sa linya. Hedgerow ang tawag po. Tapos sabi diyan, una, dapat it should be a legume or mga pananim na may nagbubunga ng mga pods o yung parang beans. Kaya, yun ang mga classification ng tanim na nakalasify sa legume. Kasi pwedeng itanim, ipakinabangan ng mga hayop, yung mga dahon, pwedeng anihan. And pag inanihan, diretso. And number 2, deep-rooted. Gustong sabihin, yung gamot niya ay malalim ang inaabot. Parang hindi siya makasama kung mag-erode man o magkaroon ng erosion. Siya ang pipigil. Pag deep-rooted, ang isang tanim, nakakapigil siya ng mga lupa para hindi dumausdos. Then, tolerates continuous trimming, good cropping ability. O pag tinitrim natin na kinukuha na natin yung pangpakain sa ating hayop, diretso ang kanyang tubo. Natotolerate niya kahit alisan pa siya ng mga dahon ay tutubo ulit siya para hindi na maalis doon sa lupa. Magiging permanente na siya doon. Siyempre, pest and disease resistant, dapat resistensya siya sa mga peste at mga sakit. Then, high biomass production, maraming dahon dapat ang pinoproduce niya para mas maraming pangpakain. And multipurpose, pwedeng kuha na ng pangpakain, pwedeng maging yung mga nabubulok na dahon, mapapakinabangan as fertilizer sa ating ibang mga pananim dyan sa gitna ng mga linyang iyon. Doon tayo tatanim ng mga pagkain na tanim na pwedeng pakinabangan para sa pagkain ng mga tao. Yan po ang mga criteria for choosing hedgerow plants. Ito po ang mga makikita natin po dito, yung mga litrato ng mga hedgerow species or mga legumes. Ito po yung mga scientific name kasi, kaya hindi natin masyadong maintindihan. Pero makikita po natin na yon ang mga pwedeng itanim natin na mga panglinya para pakinabangan, para sabi ko nga, ang pinaka-first priority niya purpose niya is pangpakain sa ating mga halagang hayop. Ang una is white flower calyandra o yung parang mga kapamilya ng ipil-ipil or palumaria. Then, napier grass, yung particular tayo sa mga napier or flamengia na talagang yan ay na ibibigay nating pagkain sa mga hayop, lalong-lalo sa baka, kambing. Then, itong Indogophira anil, ayan, kapamilya ng kakawate or madre cacao. Yan, ang pwedeng mga... Pero yung madre cacao, nataas yan, kaya dapat
pag makapal ng dahon at para mabawasan hindi mapigilan natin ang pagtaas ay talagang puputulan na natin at ito ay pwedeng i-compost at mayaman yan sa nitrogen fertilizer. Mayroon pa rin dyan yung Calliandra na red flower. Yung unang Calliandra is white flower. Then, Desmodium rensoni. Yan po ang practice sa Mindanao sa mga salt na pampakain sa mga kambing. Tulad ng nakita natin kanina sa video na kinakain ng kambing. Then, may mga grasses na pwede rin pangtanim sa hedgerows. Ito, kasi legumes, ang legumes ay nakaka-contribute sa fertility ng lupa dahil sa kanyang nitrogen fixing nodules or yung rhizobium bacteria. Na-fix niya ang nitrogen sa hangin papunta sa root system ng sa lupa. Ito po yung mga facts about leguminous forages. Huwag na natin pong isa-isahin kasi natalakay natin. Parang summary lang ito ng mga hedgerows na o leguminous forages na pwede nating itanim sa linya o doon sa contour lines. Then, dito na tayo sa step 5. Sabi diyan, cultivate the strips alternately until the hedgerows develop. Kung makikita natin dito, sa step 5, sabi diyan, i-alternate natin i-cultivate. Huwag di lahat na-prepare, malinis na siya, pero hindi pa siya inaararo or inaasarol. Simula sa taas, doon sa taas kasi ang nakatanim doon is yung mga forest, yung tinatawag nating 25%. Dapat sa pinakataas ng bulubundok o sa hill ay yung mga forest trees na pwede nating mapakinabangan na kahoy. Kasi yun ang pipigil ng erosion saka mag-conserve ng moisture o siya magtitipon ng tubig sa taas para mapigil yung erosion saka yung mapakinabangan. Kasi di ba pag may makahoy, mayroong nabubuong parang spring or tubig sa taas. Then, simula doon, magbibilang tayo na alternate natin i-land prep. Dito sa unahan, magbibilang tayo sa pinakataas ng pangatlo, 1. Ang una, i-cultivate. Ang sa gitna, hindi. Susunod, hindi. Ang sunod, i-cultivate. Hanggang sa alternate siyang i-cultivate. Ano pong purpose niya? Para po, hindi sabay-sabay ma-cultivate. Kung mag-ulan man na malakas, na pwedeng kasi hindi pa develop na masyado yung hedgerows, hindi siya magdadaos-dos ang lupa. May pipigil pang sunod na sila kinultivate. Kasi pag kinultivate ng lupa, mas prone o mas madali siyang i-daos-dos ng tubig ulan. Kaya sabi diyan, alternately ang pag-land prep para sa taniman. Then, pag sa step 6 naman tayo, plant permanent crop once every 3rd strips. Pag doon sa ikatatlong na hindi natin na land prep o sa ikatlo, magbibilang kayo simula na ulit sa taas, sa unang linya, yung unang pagitan ng dalawang linya, ay magtatanim tayo ng mga permanent crops tulad ng kakao. Yan, sunod doon sa forest area, forest trees, kakao ang nakatanim natin. Sa sunod naman, dalawang pagitan, pangatlo, galing doon sa tinanimin nating kakao, ay tatanim naman ulit tayo sa pagitan ng dalawang linya ng citrus. Ano pa yung mga citrus? Tulad ng kalamansi, pomelo, yon, mga permanent crops yun. Then, sa pangatlong strips na uli, pwede na tayo magtanim ng banana o yung mga saging kasi magiging permanent crop siya. And siya makakatulong para ma-permanente na yung mga lupa saka hindi siya dadaos-dos talaga. Then doon sa mga pagitan ng mga permanent crops, mayroon tayong dalawang
pagitan na pwedeng taniman na natin ng mga gulay, corn, lalong-lalo na mais, or mga root crops. Makikita po natin sa mga sunod na slides. Yan. Pag ganito na po yung nakatanim natin na mga permanent crops na pwedeng pakinabangan natin, yan tulad ng kakao, saka yung pomelo. Maganda ba? Maganda, di ba na meron tayong permanenteng naanihan tuwing magbubunga siya. Aside from pagtanim natin ng mani, mais, or mga vegetables. Then, ito na po yung mangyayari. Sabi ko nga kanina, magtanim ng saging between the hedgerows. Yung makikita po natin dyan, yung mga leguminous crops. Then, in between nandoon, yung mga permanent crops, tulad na pong nakikita natin dito sa slides, is yung saging. Diba? Maganda kung mayroon tayong ganito sa bulubundukin nating lugar. Yan po, mga picture pa rin yan ng strips, yung pababa na nakatanim nating permanent crops. Yan, mga kakao or coffee, pwede rin ang kape. Yan po magiging itsura. Sa step 7, doon sa mga hindi pa natin natataniman ng permanent crops, magtanim na tayo ng mga early harvestable crops. Ano pa yung pwedeng early harvestable crops? Huwag po natin kakalimutan yung mais. Then, makikita po natin dyan sa slides na ang mga tanim dyan, root crops, vegetable, and sa pinakababang parte, nandun na yung kulungan ng mga kambing kasi meron na tayong available na mga kukuhang pagkain nila. Yung pwede sa baboy, dyan sa baba. And malapit na rin yan sa inyong bahay kasi ayan, mga alaga natin. Yon ang magiging pakain natin, yung nasa salt area natin. Diba? Magandang tingnan na may iba-iba tayong pananim simula sa taas hanggang sa ibaba na halos hindi mabakante. Kasi laging may tanim. Kisa naman, pabayaan nating walang tanim yung lupa na sa ating lupa na hindi mapakinabangan. Yan, makikita po natin dito sa slides na sa pagitan ng yung dalawang natitirang ko, nakikita natin dito may mais na tanim at yung sunod naman na pwedeng itanim nating madaling anihin yung vegetable tulad nito na may eggplant or talong. Yan ang mga naitatanim natin sa mga salt area natin. Then, pag mataas na ang hedgerows, yung tanim nating mga legumes, ay dapat nating i-trim down. Kasi pag tumaas yan, kasi leguminous crops yan, mababawasan ang sunlight na pwedeng magpunta doon, mapakinabangan din ng mga tanim nating gulay o mais or mani na nandun. Yun ang mangyayari. Dapat i-trim down kasi yung kinakat nating mga leaves or twigs na nasa linyang yon ay yun na lang ibibigay nating pagkain sa ating mga alagang hayop. Kaya dapat nating i-trim ang mga dahon kasi to prevent na tumaas. Yon. Kung established na po ang inyong mga salt, dapat huwag i-steady or permanenteng itanim yung kung saan nakatanim yung corn, doon lang lagi. Yung beans or yung ginger or yung gabi or yung mani, dapat palit-palit. Hindi yun sa permanenteng lugar. Tulad dito, yung mga permanent trees na tinanim natin, hindi talaga yun naaalisin. Yung lang mga natirang dalawang papagitan ng dalawang hedgerows, yun ang iba-ibay natin ang pagtanim sa iba-ibang panahon. Yun tinatawag nating crop rotation. Ano pong mga bintahe niya? Para yung peste ay hindi maging pamilyar doon sa lugar na yon. And pag iba ng tinanim, hindi siya dadami o mawala na siya kasi hindi na yun ang kanyang pagkain. Yon ang bintahe ng practice crop rotation. So yung first cropping sa kaliwa, yung second cropping yon ang ipa-follow ninyo. Example lang yan na pwedeng i-follow.
Pero yung mga kakao, citrus, banana, coffee, yon ang pwede nating, hindi natin gagalawin kasi diretso na yon. Permanent crops yun. Then para ma-maintain natin yung terrace, yung hedgerows, hindi siya talaga madala ng malakas na ulan, yung pagguho ng lupa, lagyan natin ng mga available na bato na makikita natin doon sa bulubunduking lugar na yun at ilagay na parang pananggalang din para support doon sa hedgerows. Parang yung nagpipigil ng lupa. Mapakinabangan din ng mga bato para maging parang strong siya na hindi siya matutumba agad lalong-lalo kung malakas ang ulan. Magiging support siya sa mga leguminous hedgerows natin, yung naitanim natin sa mga linya. Yan po ang to limits daw in modifying soil, choose the right hedgerows material. Yung pinakita ko kanina mga leguminous crops, piliin lang ninyo doon kung ano ang gusto ninyong maging hedgerow plants. Then, follow carefully the steps in developing a salt farm. Yun, dalawang beses nating nakita sa video, saka yung sa presentation ko. Dapat i-follow natin yung mga steps na yon. Then, maintain the correct distance of the live hedgerows. Yun, dalawang linya yon, dapat may distansya din ang pagtanim. Kasi parang hindi mag-compete din sila mag-competition sa nutrients sa lupa. Yan. Mga essential element in plant growth, yon ang mga kailangan ng mga tanim natin. Kaya hindi natin makalimutan na bigyan ng fertilizer supplement. Kung makikita natin na mahina na ang tubo ng ating mga tanim, kailangan niyang nitrogen, phosphorus, potassium, kasi yan ang mga essential elements. Yan ang talagang pagkain ng mga tanim natin para mabuhay at may maganda siyang tubo or plant growth. Yan, mga nutrient elements. Ito sa vermi, kung mayroon kayong vermicast o vermiculture sa lugar na 'yon, dapat mayroon kasi mayroon kayong mga pwedeng ibigay sa vermi na pagkain nila para maging fertilizer. Mayroon din siyang NPK o saka organic matter para makatulong. Lalong-lalo na ngayon mahal ang mga inorganic fertilizer, kailangan natin ng organic. Lalo ang pinakamabisa at madaling alagaan na pwedeng magbigay sa atin ng organic fertilizer, yung vermiculture o yung African night crawler, hindi ASF. Night crawler, yung parang mga alulonte o mga bulate na kinakain ng mga tinatapon nating pananim na i-convert niya sa organic fertilizer. Okay? Pag salt versus non-salt daw, na kung yan ang ilalagay natin na pangharang sa lupa na hindi siya buhay, mangyayari ay ganon ang magiging itsura niya. Okay, ito ay analysis na lang ito ng per hectare production sa salt and non-salt. Makikita natin diyan sa unang cropping mas mataas ng non-salt, pero sa katagalan ng panahon makikita natin na mas produktibo ang nasa salt. Nagpa-practice ng sloping agricultural land technology. Yan lang po ang tungkol sa ating special topic na parte pa rin po ng land preparation, ang sloping agricultural land technology. Maraming salamat po sa pakikinig at inaasahan ko po na meron pa akong ibang mga topics at makikinig po uli po kayo sa mga susunod na Sabado dito po sa ating School on the Air for Corn Production. Maraming salamat po at magandang umaga sa inyong lahat.
Yan, so maraming salamat Sir Nax. Tayo po ay mas bibigyan pa tayo ng sa mga susunod pa po natin na SOA ay makakasama pa rin po natin si Sir Nax. Okay? So, ayan mga farmer enrollees, marami na tayong nalaman at sana naunawaan po natin. So, sa susunod na Sabado ay mas lalo pa natin payayabungin at padadagdagan ang ating mga kaalaman sa produksyon ng mais. Okay. So, napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, sa PLGU ng Masbate, OPAG at ang 17 LGUs o Corn Cluster dito po sa Masbate. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, Chief ng IS Section, Ma'am Prime, at nakasama natin sa technical side si Kuya Chan at siyempre si Miss Joy Dean, ang ating admin staff ng IS Section. Maraming salamat po ating mga kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod na Sabado po ulit, 10 to 11 ng umaga po, same time, siyempre, same radio station. Okay? Muli po, ito ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kamais. Stay safe and stay healthy. The day of fortune is like a harvest day. We must be busy when the corn is ripe. Sa mais, ma-amaze ka talaga. Diyos mabalos po. Siguradong pagkain sa buong bansa.